Happy Saturday! Welcome naman sa panibagong video. Naglalakad ang nanay papunta sa bus stop. Punta po ako ngayong Eindhoven and kitain ko yung pinsan ko doon. Si Kathy na taga Venlo. I hope okay po kayong lahat and you're all enjoying your weekend. By the time you see this, syempre hindi weekend sa inyo. Pero ang ganda ng weather today and later on the day. Mas magiging mainit dito. Siguro 27 or 28 degrees yung max. Diba? And gamit natin yung ating DJI. Tingnan natin kung kaya natin mag-vlog na mas matagal. So anyway, enjoy po kayo sa video nito. Nandito na yung bus natin. Nasa Eindhoven na po tayo. Bikes everywhere. Tapos na yung construction ng bike parking dito. Super daming bike. So yung train ni Kathy, delayed pala. Maghintay na lang ako sa kanya sa loob ng Primark. Nahihiya po ako. Ilabas yung camera pa. Wala naman silang pakialam, no? Ako lang talaga, nahihiya ako. Yung iba, syempre, ayaw nilang ma-videohan or ma-picturean or makuha sa video. Pero, most sa mga tao, yung ibang tao naman, wala lang paki. Diba? Pasok tayo sa Primark. Dito na po ako. Ang init. Sobrang init na. Pasok tayo. Nag-fit ako nito. Ito siya. Pero hindi man hindi ko feel. Ito, this fits me. But parang hindi man bagay. Dito na po ako sa Primark. A few moments later. Na may damage Church Eindhoven. Arita dae. Dere. Uy, chicks man kaya akong kuyog. Uy, gamay na pagyut. Slim na kaayo. Kuya, baka siyang dako na po. Dahil ako mga kailan, may kunakoy ka ng, may pinsan ako sa kuan, sa Eindhoven, sa kanang, nadulan siya. Buti may pinsan kay ko, daaro madali, parente, pinsan, aro madali. Diba? Para madali. Panimahuanan ako ang kuanday, ang kanang, punta kami sa gourmet market, mauna na siya diha day. Murag ting pani-autor ba, basig magdisod, tagkuhag lingkuranan ba. May Pilipino dili sa ako ano?
Ano sa day? Kato akong amigang Pilipina. Nadalim. Plus, ako uban ako sa trabaho sa una day. Di busy. Ayun sa may mga kaunon day. Naman, mapwede raman, daghan raman. Naay kuan, naay Nag-unsa mo ko. Vietnamese, naay Japanese. Ako lang no dada. Mo yung nag-diet ko gud ka ko gusto ko makaon. Bawi ko nas exercise ni. Oh, di man busy. Oh, sa man ay. Kanang kato ta dito, ari. Arta de ay. Ari mi kauna ni root dye kana. Vietnamese. Magban mi lang ka ko no. Magban mi ko nya lumpia. Guwapa kay akong kadit oh. Mapaboy ka pa. Gourmet market ng Eindhoven. Ayan, nandito na po yung food namin. Tagalog. Tagalog. Yung kadit ko. Banh mi and lumpia. Buat ada nag-record. Oh, nag-record. Kalau kinakayata kayo, narinig mo na. Nagabay ngunit ka. Dahil ako nakauban mga Pilipino kabaho. Kuan, atong sis, atong sendo. Ako pa naman. Sog na mi. Yung magandang pa-church ng Eindhoven ay hindi nyo pala kita. Nagiging mas busy na yung ano, yung... Ano naman is uncle ay? Mas busy na yung ano, yung city. Balik kami sa ano, sa Hervo. Punta naman kami sa ano, TK Maxx. Ako day sakto ro giding manood ta day kay nagtaligsik. Matangag sa Belog sa ako. Bitaw no? Ngayon nila. May tong imbase sa kanang Pilipinas na kanang. Oh, tapos mo ko ng Pilipinas ko. Nakadagdag ko sa Holland ko. Oh, Menlo? Yung mao ba? Ayan, punta tayo dyan sa TK Maxx. Dati nung wala pang TK Maxx sa Dinbus, wala dito. Ako palagi, oh. Kaiken nit Copen lang. Dito kami sa mga bags. Siyempre. Walang pera. Ito, oh, nice, oh. Siyempre namamahal na lang. Mahal mangyapon. Uy, si Tinta. Mangita yun ang tag-G's ba? Hanap kami ng mas mura. Mahal man pa din, uy. Ah, okay. Same day, day. Kani. Pira na lang. Kani sa Sinta po. O si Tinta. Yeah. Mahal man gyud, pero mas barato ning 9 West day, oh. Tag 45. A few moments later. Andito naman kami sa ano ngayon sa Bagel and Beans. Tawas Tagalog. Katawan man kung katis akong Tagalog oy. Kada ta kay para white tao. Nasa Bagel and Beans kami and we're gonna have cheesecake and coffee. Cute ano yun? May po din ang bagel din, ilang mga bagel din. Magmiwag gabay na siya. Char, si Kate, good. Kaya pati yung gabay, nanalo ko si Kate. Oh. Kaya ba, Reels man iya ba? Basig ng Facebook Live. Nag-live ka? Oh, nag-live. Hello.
Ayan. Sarap ng cheesecake. Kaya pag ay nag-reels mo na inahak. Wala ay, mag-aura. Hindi ka na. Aura, Wala aura. ko nag-lipstick. Ay, hindi na ka mag-lipstick. Ay, na lang. Hindi ka na, ka na, ka na. Dahil lami, dahil. Walang kuka pa ngayon. Sugar, dahil. Kaya kag-sugar, dahil. Ay, pag inanas yung mga dahil manggudo. Ay, naakay na. Dahil na di natin. Effective yung ba dahil pag inuman ito, effective man. Sige, nag-fasting mo ko, dahil. Gubar kay heart, oy. Ikutaw ba? Cute ano yun, uy. May ganahan ko na kay wa kayo dili fresh ang kuan day ba? Okay na rin. Fresh, dili fresh nga kanang gibutang jud ang kuan ba? Mas barato. Basta mga gadgets daw mas maayo sa Vietnam. Ngayon naman, punta kami ng pakita na, day, ng rituals. Dito tayo, pasok tayo dyan. Rituals. One eternity later. Pabalik na po ako ng station. Si Cathy din nandun na sa kabila kasi magti-train siya ako. Magbabas lang ako. Dito na tayo sa bus station. May mga 10 minutes pa naman before dumating yung bus. Hello, titas! Bahay na po ako. And, syempre, andito yung aking aling maliit. Gusto niya ng nail color. Nail polish. Ano lang naman? 10 lang. Ayun kasi. Do you look like mama? No. No? You don't look like mama? Who do you look like, Dai? Like this? Like this? You look like yourself? Yeah. Be, ali, be. Isog ni mama. It's so hot, no? Yeah. But your nails are very... let's cut your nails, DIY. Let's cut your nails first. Okay. Look at Anna's nails. Yellow na yellow yung ating aling maliit. Wow! And my pretty girl. Is there a pretty girl here? Hmm? Is there a pretty girl here? Yes. Where? Me. Ah, you the eye. Biskuting! Mananggining eh. Nagigil ako sa batang ito eh. Nagigigil ako eh. Thank you sa pagsama sa akin doon sa Eindhoven, no? Kanina pala, while I was at TK Maxx, may lumapit po sa akin. Nagkasalubong actually kami at hindi ko siya napansin kaagad. And nakatingin lang siya sa akin. Bako din nakagayan ako. Ay, si ano pala yung, nakakachat ko po siya si Marites. May isang Filipina po din dito sa next town. And before, nagkausap kami na ibibisitahin ko siya.
She had just given birth at that time. And hindi yun natuloy eh. And ilang buwan na ang nakalipas. Ilang buwan? Parang 1 year na. Kasi sabi niya, nag-birthday na daw yung anak niya. Allah, naunsa naman eh. Pero sis, Merites, thank you. Super thank you sa pag-hi. I hope next time matuloy na yung, mag-Tagalog lang ko, no? Kaya, Tagalog na to. Next time, sana matuloy na yung, pagbisita namin sa inyo. Pasasaan ba't matutuloy din yan. Kasi magkalapit lang naman talaga kami. Pag nag-bus ako, parang, 5 stops lang. 5 or 6 stops lang. And then sa kanila na. Nasa next town lang talaga. Nadadaanan ko yung sa kanila pag nagbabas pupunta ng Eindhoven. Super thank you sis. And I hope nag-enjoy ka sa weekend mo and sa girls day out mo with your mother-in-law and sister-in-law. Si Kathy. Finally, natuloy na yung aming pagkikita ulit. Pakita ko po sa inyo yung ating mga budol doon. May free bag ako sa rituals kanina. Kasi nga, member ako doon. Unahin natin yung sa H&M. Kasi gusto ko talagang bumili ng hoodie. Na ganito. Matagal ko nang hinahanap yung ganitong tela kasi super, super soft. And magaan lang din siya ba. Ayoko nung sobrang thick. Yan. Mura lang ito. Nasa 13 euro yata ito. And then, ano pa ba? May glasses din ako. Bumili ako ng bagong glasses kasi yung ibang glasses ko ginagamit po ni Ruth. So, yan. Pwede ning gamitin to ni Ruth. Yan. Mas bagay to kay Papa, I think. Kasi matangos yung ilong ni Papa. This one is also good. Gusto ko din siya. Mama, wat is vergeten? Kijk, je was vergeten. What? Nee, oy. Nagels! Show yourself, Papa B. Dito na yung ating I show myself, Papa B. Je bent niet papa. Smells B. good. I bought this again, because you always misplace it yours. Ruth, bought. That one is not busy. Yeah, that one, not too Lisa. Yeah, I know. It's not busy. This one, I know because we've been there. Thank you, Papa. Papa, grote kus. Waar ga je naartoe? Oom Joost. Baka yun ako, like, you cannot go in. Wil je bij oom Joost staan? Really, oy, but Umayos is too far. Dat is heel ver. You don't want to stay with Mama, di ay? Mama, alsjeblieft mee. Ayan, may Happy Meal kasi yung sa ano. Papa. Ayan. Oh, scouts. Zie je lekker? I had an expensive day, but I love it. Ja, maar ik kom straks terug. Papa will come back right away. Papa just needs to bring something. Yeah. Well, can I have plate, please? Thank you. Zebra. Good. So, I bought colors that you can wear too. Kayan. Para, kasi ito nga si Ruth, ginagamit yung sunglasses ko. But anyway, ginagamit ko naman siya, niya lang sa sa sasakyan lang. Manit sulat. Als papa komt, dan wil ik nog beneden draaien. Yeah. You can stay downstairs. Zie je, een big set. Anne heeft groot menu. Kijk eens. That's so big, eh? Mama had Wat een cadeautje! Mama had retail therapy, Papa. Geen cadeautjes zitten niet in. This is, guess how much? Wow! 20. 13. That's really cheap. Because this is discounted. You saw that, because you saw this. Ja, één vrouw. Yeah, but this one is 13 euro. Ah, vrouw man. Mama! No, you have a cheap one. Mama! Why did you buy this? Did you buy this? Did you buy it? No, I didn't. Papa did. Ito, kay Anna, I bought this one for Anna. Sige na, Papa! Papa gaat, hè? Because the longer you stay, the more it's difficult to for her. Baboe. Papa. Papa will come back. Hey, Anna. Love you, hè? Ik op. Ik op. Dat straks maar lekker eten, Mama hè? is hier, schat. Ik ben met jou. Baboes.
No, don't be sad, love. Mama is here with you. Hello, Anna? Papa will be back soon. You can sleep here, oh. Huh? Later. No, you can stay downstairs later. No, it's okay. It's okay. Mama is here. Do it, Papa. Yeah, Papa will be back soon, huh? Hello, Ointa. Okay, my love. I love you. So, anyway, kita-kita na po tayo sa sunod video. Maraming salamat sa panonood. Duy! Mush-mush babush! Mush, mush, babush. Na, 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 na.